pulling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist. And we tearing down this place. Yun, what's up mga kalabarkada? Kumusta po kayong lahat dyan? And this is Loves Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong fishing adventure. At nandito tayo ngayon mga kalabarkada sa tabing dagat. Ayan, ito yung spot kung saan tayo nakahuli ng mga maraming octopus saka lapu-lapu. At makakasama natin mga kalabarkada. Ayan si Kalabarkads Nico. Ayan. Mga kalabarkada, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. At sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please huwag nyo lang kalimutang mag-subscribe dahil sa bawat subscribe nyo mga kalabarkada ay nakakatulong ito sa pag-grow ng ating channel. At huwag nyo na rin pong kalimutang i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So papakita daw si Kalabarkads Nico sa atin. Ayun no. Ano kaya yan? Yeah. May bago na siyang flashlight oh. Ayun no. Ano, titingnan na natin? Oo, umpisahan mo na, i-unbox mo na yan. Ayun, may biniling bagong flashlight si Kalabarkads Nico. Bali parehas din kami. So yun. Yun no. Ito pala, ito. Yan, mga kalabarkada. Yan, may bagong flashlight sa Kalabarkads Nico. Yun no. Oh, Wow! DL30. So, nag-order siya mga kalabarkada ng parehas kaming flashlight kasi nagustuhan talaga ni Kalabarkads Nico dyan. Shoutout pala kay sa mga nagtatanong si Ma'am Juan Altiso at sa kay Master Bayangan kasi nagtatanong sila kung matibay ba itong flashlight na to. So tatanong natin si Kalabarkads Nico kung matibay ba yan. matibay siyempre. Kasing Subok na eh. Kasing tibay ng mga tirada ni Kalabarkads. So yun mga kalabarkada, bali nasubok na namin tong flashlight na to. Workos, ayan. Talagang sobrang napakatibay po nitong flashlight na to. At talagang subok na namin ni Kalabarkads Nico kasi nung minsan dun sa parte na yun yung babatuhan dun, nabagsak ko yung flashlight ko. Pero awa ng Diyos, wala namang nangyari sa flashlight. Di ko alam kung nagkaroon ba ng amnesia o ano. Pero ayun mga kalabarkada, bali subok na namin tong flashlight na to, kaya ito nag-order si Kalabarkads Nico ng flashlight niya. Ayun no. Dong. Babawong flashlight. Wag mong iyakan niya na, baka mamuyra tayo diyan. Delikado tayo Delikado tayo niyan. diyan. Nagtatanong sila kung matibay ito. Siyempre matibay ito kasing tibay ito ng pagmamahal mo sa asawa mo. Tamaan, syempre. Shout out nga pala sa asawa ko na nag-aabang din sa mga bagong upload ko. Number 1 fans ko yan. So yun mga kalabarkada. Wow, ang lakas no. Wow. Banalo, dilaw na. Oh. Yun. So ito mga kalabarkada, may pagkain din tayo ito. Sushi. Ayan no. Wow, sarap. So yun mga kalabarkada, sobrang saya ni Kalabarkads Nico. Ngiting tagumpay. Panalo ah. Panalo. So kain muna tayo mga kalabarkada. Kain muna tayo. Ito. Kasi hindi pa kami naghapunan. So ito yung hapunan natin mga kalabarkada. Wow. Sarap. Mga kalabarkada, kain tayo.
Mm. Apa? So, ayun mga kalabarkada. Kita-kits tayo mamaya pag lulusong na tayo. So, abangan nyo mga kalabarkada yung mga mahuhuli natin. So, samahan nyo kami mamaya mga kalabarkada na sumisid. Ayun, so kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada. So, ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may spot namin. Dito na tayo sa may spot. So, ayan. Yan na si kalabarkads nito. Parang may titirahin niya ata. So, ito na mga kalabarkada, nakapang visit na tayo. So yun, so, simulan na natin to mga kalabarkada. So let's go!
kalabarkada. Bali, umahon na tayo. Gawa nga ng medyo malamig na rin. So, ito na yung mga huli natin. Yung mga kalabarkada, yung mga huli, oh. Grabe, marami rin to. Ayan na. Octopus, lapo-lapo, tapos may dalawang danggit din. So, bali, kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada sa bahay nila kalabarkads niko. Kasi, uwi muna tayo gawa ng, ang lamig na. Nilalamig na talaga ako. So, kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada. Ang lamig. Ito pala yung unang-unang sisid natin ngayong 2022. So, abangan nyo pa yung mga susunod na pagsisid natin. Pero, uwi muna talaga tayo kasi lamig na ako. Tawa ni kalabarkads niko. So, ayun mga kalabarkada. Andito na tayo sa bahay nila kalabarkads niko. Gulong-gulo yung buhok. Ang bihira. Sumisid eh. So, siyempre, sisid tayo eh. So, yun mga kalabarkada, nakarating din tayo dito. So, gagawin natin. Hati-hati na to. Ano ba yan? Wala kang malaking planggana? Plastic na lang. Oo, plastic na. Ilabas natin lahat ng mga kalabarkada, itong mga huli natin. Yun. Latag na si kalabarkads niko. Yun o. Yun. Octopus. Ayan. Meron din tayong mga kalabarkada, mga Ayan mo na, ibuhos mo na dito para hindi ka matinig. ibuhos na lang. Delikado, matinis na yan. Hawa ka. Okay lang yan. Ayan. Ayun mga kalabarkada, mga huli natin. Oh. Iyon. Hindi pa na-shot. Ang laki na ng octopus na yan. Meron pa. Ba't tayo malaglag? Kumakapit. Makapit pa. Allah. Iyon mga kalabarkada, yung mga huli. Oh. Ayan mga kalabarkada. Allah. Tag-isa pa. Grabe. Madangkit oh. Grabe na. Ang lalaki oh. Ihaw ako. Ayun. Laki. Kasi ito sa'yo na to. Pero sige. Yan. Uy. Ito. Ito mga kalabarkada. Yan. Hati-hati na. Grabe ang daming octopus no? Ha? Yung mga kalabarkada ng laking octopus no? Ayan no? Wow! Marami rin no? Oh, daming octopus no? Ilan lahat? Octopus. Grabe! Yun. Titirahin ko na yan. Yun, ang laki nga ng mga kalabarkada oh. Ha, grabe. Sakto, tag-apat. Dapat. Oo. Panalo. Ang laki. Grabe. So, yun mga kalabarkada. So, the power of JL30 Workos Diving Flashlight. Maraming salamat talaga sa Workos Company sa flashlight na pinagkaloob nyo. At grabe, napakalakas. So, yun mga kalabarkada, tapos na tayong maghati-hati ng mga huli natin. So, ayan, may pang-ulam na naman tayo mga kalabarkada. Ayan. So, dito ko na tatapusin itong video ko ito mga kalabarkada. Sana nagustuhan nyo itong video na to. So, ingat. God bless. At lagi nating tatandaan mga kalabarkada. Yahoo! God is good all the time. See you on our next vlog. Bye-bye. No! Okay.